Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, ayun guys, as you can tell sa my title ng ating video is magmumukbang ulit tayo. Mukbang ASMR. I do not know if you can hear me kasi dito yung mic ko. And ayan, so, nakita niyo naman sa video, sa unang video is nag-ano ako ng mangga. So, ito yung mangga. Ayan. So, binili ko ito, pinabili ko sa aking kapatid at pamangkin. So, ayan, 10 pesos yung per, per balot. Tapos, meron na siyang kasamang stick. So, ayan. And, ayan. Bali, dalawa na to, dalawang ganon. And, meron siyang bagoong. Bagoong sa Tagalog, anong tawag dito? Bagoong siya. So, ayan, bagoong siya pero sa Bisaya is uyap na may toyo, suka, and paminta. So, ayun lang guys, and huwag na natin patagalin pa ito. So, ayan, alam kong nag-ano na rin kayo ng ngasim-ngasim dyan sa panonood ng video na to, pero ayun. So, without further ado, let's get started. So guys, pasensya kung naririnig nyo yung mga patak ng ulan kasi umuulan dito, umaambon, tapos may kulog at kidlat. And also, guys, comment down below kung anong tawag sa manggang ito kasi ang alam ko lang is karabaw, paho, and yun lang. So comment down below kung anong tawag sa mangga na ito. So, ayan, pangalawa. Sarap siya guys. Alam ko marami sa inyo guys naglalaway na, pero ayan. Thumbnail. Pan-thumbnail guys. Dami ayo. Tama na guys. Umayos siya guys.
So, ayan guys. Konting-konti na lang siya, malapit na maubos. Di ba? Real time mukbang talaga guys. Pasensya kung di ako masyadong nagsasalita kasi sobrang sarap. Yan guys, oh. Konti lang. So guys, last piece. Yan. Cut na yan guys. So ayan guys, ubos na siya. And ayan, 'di ba sobrang pula ng lips ko, pero most of us or most of people kasi kumakain ng mangga is namumutla, pero ako wala. So ayan, ubos na siya. So ayan, dito ko na yung aking video and dahil na camera na lang ako inom ng tubig. So thank you Lord. So ayun, thank you so much sa panonood guys, and sana nangasing-ngasing kayo sa panonood ng video na to. So ayan, lapit ko kayo. So ayan, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo, nangasing-ngasing nga kayo sa panonood ng video ito. And ayan, kung pinapanood mo itong video ng gabi na to, sorry. Alam ko nagugutom or naglalaway kayo, pero ayan, I suggest na kumain na rin kayo ng mangga. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayun guys, i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, thank you so much. Hope to see you in my next video. This is Bulsi Goma saying, Annyeong, bye!